agad. Woo! Morning. Daming tao. Jack. Pinodoro kan, di ba? Ay, sarap. Ganda dito. Lang.
Madulas, madulas sir, may oil oh. Ingat, ingat. Morning! Ay, salamat po. Wow! Ay! Sabi ko, punta ako sa malayo para makakita ng ganito. Babaikin ko na lang pala. Ha? Saan banda? Diyan? Diyan ba? Ayun. Saan dyan? Yeah! Woo! Kaya makataas yan. Last na yun. Dito tayo. Kaya ingat kayo. Gumagawa lang ako ng ini ng YouTube eh. Ah, okay. Ano, 16 pa lang yung subscriber ko. Subscribe kayo. Ching Villegas lang, Ching Villegas. Isang beses pa lang ako nag-post eh. Okay pala ako. Sige. Ang pangalan niyo, sir? Mar at saka Maram. Oh, yes yan ah. Maram, sir. Morning. Sige. Asawa ko! Yeah! Whoop, whoop! Ingat sir, ingat. Good morning, good morning. Pagpala na nga eh.